Pagdarabi sa inyo lahat, mga kakabsat, mga bunsoy. Naka-live na agad ulit si Kabsat mo kayo na yung gabi. Mahan nila ako sa akin live ngayong gabi, kakabsat, mga bunsoy. Kabsat mo kayo, na-live na ulit. Musta na kayo mga kabsat, mga bunsoy. Mabagyo pa rin dito sa Pilipinas. Ingat lang kayo kung saan mga na saan bahagi kayo dito sa Pilipinas na ron. Kasi medyo pa yung bagyo, meron pa rin. Di ba tumitigil, di ba? Ilang araw na itong tudo-tudo na to. Diba? Magkakasunod kasi ng bagyo talaga eh. Diba? Hindi din natin maiwasan dahil magkakasunod na bagyo yung dumating. Mga OFWs dyan, immigrants, bunsiyan yan, maming dad mo, kay lola mo, kay Manang Jenny. Pag naparabangan ulit tapon sa'yo, diba? Ay hindi, ibang nabigat na pala. Ibang nabigat na pala sa inyo, bonsai. Ibang nabigat. Ibang nabigat na sa inyo dyan, sa California, bunsiyan yan. Ingat at God bless sa inyo dyan, bonsai. Alam ko, naghahanda ka na. Mamaya, pasok ka na naman sa work. Ingat lang lagi dyan sa California, bonsai yan. Sa drive mode mo, ingat lang. Papasok at pauwi ng work. God bless sa inyo lahat yan, bonsai. Pero sa family mo, pati kay Manang Jenny. Ma'am Eve, ay Kabsat Eve, dyan sa Connecticut. Imbang nabigat din sa iyo dyan. Sa Kabsat Eve, alam ko, binabagyo rin kayo, medyo binabagyo rin yata kayo ngayon dyan. Ingat at God bless din sa inyo dyan, Kabsat Eve. Ingat lang. Mami Jo, Mami Japinay, Mami Elicato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribik. Lahat po kayo sa Japan. Pag narabi rin po sa inyo dyan sa Japan. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Japan. Mga taga-Taiwan po dyan, Kabsat Geraldine. Ibang narabi rin sa inyo dyan sa Taiwan, Kabsat Geraldine. Mga taga Hong Kong po, Kabsat Disay ba yan? Kabsat Disay, Kabsat Toy Kiki, Mami Sankis 5 Love. Ibang narabi rin sa inyo dyan sa Hong Kong. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Hong Kong. Mga taga Ireland dyan, Kabsat Diana, ibang na malimit ka. Ibang na malimit ka, Kabsat. Ingat at God bless lagi sa inyo dyan sa may Ireland. Ingat lang, Kabsat Diana. Kabsat Shami, dyan sa may Sweden, ibang narabi din. Ibang na malim sa inyo dyan sa may Sweden. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Sweden. Yan, kay Ma'am Adel pala. Kay Ma'am Manang Adel din dyan sa Sweden. Ibang na malim din po sa inyo dyan, Manang Adel. Mamaya po, baka makapasok ko sa inyo. Naka-live na, nagla-live na po ako sa inyo. Nagla-live na po siya ako ngayon. Dati kasi, hindi pa ako nagla-live noon. Makakapasok ko sa iba-ibang Ngayon, nagla-live na po kasi. Baka madaling araw naman po yata kayo magla-live mamaya. Baka makapasok po ako. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Sweden, Ma'am Adel. Sa inyo po lahat, mga taga Middle East dyan, Pamangkin Joji, Kabsat Pink, Kabsat Baby Love, Kabsat Royla, sa inyo po lahat yan sa Middle East. Imbang na malim din po sa inyo lahat yan. Mga taga Baguio po dyan, yan. Kuya Ben Vlog, Kuya Maestro Paul TV, yan. Ibang narabi po sa inyo dyan, Kuya Ben, Kuya Maestro Paul TV. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Baguio. Kaya yan, Kalamang Sitcon, kay Ma'am Nobi, yan, kay Ma'am Cristel, yan, naka-live kasi sila ngayon eh. Kakantahan sila doon sa lahan ni Ma'am Annie. Yan. Kala Boss Lander, yung lahat na mga tumulong sa akin na paano tong ko. Diba? Matandaan itong bagong channel ko. Yan, kay Boss kay Boss Bernard, kay Boss Mac Vlog, Maki, Boss Mac Vlog, kay Boss Maki,
kala Mami Chona, ingat sa Gardes po, Mami Chona, yung Mami Lita, yan po sa Canada, ingat sa Gardes po kayo dyan sa Canada. Yung pa ba? Mami Malu, Mami Aisha, yan. Mami Yins, diba? Lahat ng mga Manila vloggers, kapsat Daddy B, kapsat Robert, kapsat diba ba? Kuya Edwin, Kuya Lintoy, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Warren, Kuya Rizal, Kuya Johanshin, kapsat Kabukid, kapsat Rex, kapsat Rupi Rose, lahat ng mga Manila vloggers, yung magnarabihin sa inyo lahat, na live na ulit tayo ngayong gabi. Maanyo lang ulit sa akin live ngayong gabi. Kapsat Raul, Kuya Ka-Hangout, Kuya Shirbal, yung magnarabihin po sa inyo, Kuya Ka-Hangout, Kuya Shirbal, live lang. Kasi marami akong kasabay ngayon. Si Mama Ani nga, naka-live ngayon. Dapat kanina pa ako nag-live. Nagkakantahan sila din sa live nila. Dito pa rin kay Mama Ani Sikon. Naka-live. Maulan pa rin, kakabsat. Mga bunsoy. Kailan kaya titigil tong ulan na to? At least ngayon medyo humihina na. Hindi yung kagaya. Yung mga nakaraang araw talagang pagaspas talaga, maramdaman mo. Alam mo matatanggal na nga itong bubong. Ramdam mo parang buti maganda yung pagkakaano ng bubong. Magkaka-drill, magkaka-tornilyo sa bubong. Pwede matanggal yung bubong kung talagang hindi talaga kayanin yung hangin. Buti maganda nga yung pagkakaano dito. Pagkaka-masilya din sa bubong. Sa Florida, kawawa sila doon sa kabsat, mga bunsay. Pagdasal din natin mga kababayan natin sa Florida. Devastated ang Florida ngayon. Grabe. Parang winasiwas talaga. Good evening, Bonsai. Iris. Salamat pagpasok sa akin live. Nakauwi ka na? Nasa bahay ka na, Bonsai? Sa bahay ka na. Salamat, Bonsai, ha. Alam ko, busy ka rin. Malapit ang graduation nyo. Congrats, Bonsai. Congrats. Kaya mo yan, 2 taon na lang. Plus 2 taon pa sa tagong, di ba? 2 taon na nang bubunuin mo. Kasi counted na yung 2 taon mo dyan sa payugan, di ba? Plus 2 years. Pasok-pasok na mga suki. Mga naninibago siguro yung mga iba, Bonsai, di ba? Siguro pupunta pa din sila dun sa dati kong channel. Yun ang hirap pag nagbaback to zero ka, pag nade-demonetize ka. O pag may nagpa-demonetize sa'yo, meron nagpaano sa'yo, may nag-report sa'yo kay YT. Yun talaga mahirap. Back to zero ka talaga. Mga subscribers mo talaga. Pawawala talaga yung mga yan. Siyempre, maghahanap yung mga yan. Saan kaya itong si Kabsat Makoy? Nawala na. Yeah. Sana masaya sila sa ginagawa nila. Sila marunong lumaban ng parehas, di ba? Pero sabi ni Kabsat Daddy D, makikita mo yan kung sino yung mga nagpapaano sa'yo. Makikita mo yan, sino yung nagpapaganyan sa'yo. Nagpapademonetize sa'yo, makikita mo yan. Talagang magpapaturo nga ako talaga sa kanila kung paano sa makikita yun. Hindi ko naman naanihin yung mga yan. Bayaan yan. Basta, gusto ko lang malaman talaga bakit nila pinano yung channel ko. Anong motibo nila? 2 beses na 3 beses na nga, pangatlo na nga ito eh. Okay lang, Bonsai, basta nandiyan kayo, hindi naman ako talaga titigil. Kala siguro ng mga yan, titigil ako. Yun lang, nakakahinayang talaga. Nakakahinayang yung watch hour, yung subscribers mo. 1 taon ko rin na yun, 1 taon. Yung watch hour mo. Yung watch hour ko, so almost 1 taon din. Kaya natin sila, di ba? Pupon na tayo. Mga bitter sila eh, di ba?
Kumain na kayo, Bunsoy? Bagay, kumain na. Alas 9 na, no? Kumain na kayo ng dinner, no? Kumusta weather nyo dyan, Bunsoy? Dito, grabe. Ulan ng ulan, no? Hindi ka nga makalabas, eh. Hindi ka nga makalabas. May mga gusto akong puntahan, hindi naman ako makalabas. Nag-uulan dito. Sa Luzon yata talagang ano ngayon. Sa Luzon na punteriya ng mga ulan. Hindi maulan dyan. Hindi maulan. I-search mo, Bunsoy, ginagawa na ngayon. Ginagawa na ngayon, project ni Apo BBM. Hindi inaano ng social, hindi inaano ng mainstream media to eh. Kung gagaling ka rito sa Luzon, alin sa may port ng Sorsogon, saan yata yan, ano ba yun? Basta Sorsogon, tatawid dagat yun, di ba? Tatawid ka ng Roro, papunta ka ng Samar, gagawa ng tulay. May project na gagawa ng tulay. Kung magkoconnect sa Sorsogon, saka sa Samar, hindi mo na kailangan mag-Roro. Hindi ka mo na kailangan mag-Roro. Di ba? Di ba yung mga bus dito, galing Maynila, galing Luzon, pupunta ng Visayas, Mindanao, sinasakay pa sa Roro yung mga bus, di ba? Yung diretso na ginagawa. Sana nga, inuumpisa na yata, uumpisahan na. Yung tulay na maglilink sa Luzon saka sa Visayas. Ay, tuloy-tuloy na siyempre, Mindanao na yun. Diba? Hindi kasi pinapaano lahat ng ano yan. Kasi siyempre, dagdag points na naman kay Apo BBM yan. Project ni Apo BBM yan. Diba? Pinapalabas sila dahil lagi mali. Ano ni Apo BBM. Pati ba naman yung ano ng bigas, ano nila Apo BBM. Hindi kasalanan niya Apo BBM yung mga hoarders, yung mga nag-aano ng bigas. Diba? O, diba? Naumpisahan na, Bunsoy. Umpisahan na nila. Diba? Sinong presidente nakaisip nun? Sinong presidente nakaisip nun? Malamang, project din dapat ni Tatay Digong yan. Na kinapos lang talaga siya, diba? Malamang, build project si Tatay Digong eh. Baka mindset niya yan. Baka siya rin na nakaisip niya. Itutuloy lang ni Apo BBM yan, diba? Ibig sabihin niya, malapit na. Diba? Pag travel ka na lang sa may ano ka na. Yun talagang plano ko eh. Magbabas talaga ako ng Mindanao, Pilfranco. Ang mahal lang ng pamasahe. Siyempre, layo. Diba? Pag aeroplano kasi wala ka talaga makikita. Pag travel vlogger ka, may pera ka naman. Mas maganda yung nakamotor ka, di ba? Travel vlogger, ang daming content yung mga travel vlogger, kung saan sila nakakarating, mga nakamotor. Diyan sa inyo, tinignan ko sa YouTube, Bayugan. Maganda rin pala dyan eh. Meron ding mga nagbablog dyan. Dumadaan sila, galing sila saan sila galing. Hindi sa Davao tapos pupunta dyan sa Bayugan, nakamotor lang. Siyempre updated ka rin, Bunsoy. Pagdating kay mga proyekto niya Apo BBM, updated ka rin, diba? Gusto na kaya si Ate Yan mo, namimiss ko na yun si Ate Ganda mo. Yung dalawang ate ganda mo, namimiss ko na sila. Busy rin siguro. Yung isang ate mo, si Ate JL mo, working student. Ka-graduate na yata yun, si Ate JL mo. Siyempre, si Ate Yan mo, na-promote. Di na nga pumapasok talaga kahit saan siguro naka-silence lang talaga yan, si Ate Ganda mo. Busy lang kasi talaga. Sa mga lahat ng sa lahat ng mga vlogger, nakasupport yun. Naka-silent lang siguro. Hinahanap siya eh. Pati si Kamsat Daddy D. Hinahanap siya ni Kamsat Daddy D.
Hindi ko alam kung sir, sabi ko. Na-promote kasi yun. Sobrang busy. Sabi ginagawa. Ang ginagawa ngayon ng China ang nakakainis. Hindi na 9 dash line, 10 dash line na. Ang talaga. Check 1 na yan. Kaya nga maano talaga sila, bunso eh. Naano talaga sila, di ba? Tapos may mga viewers. So, sorry Kuya Edwin pero may mga viewer na pumapasok sa iyo na talaga mga baliktad ang utak nila. May viewer na pumapasok diyan kay Kuya Edwin na makikipag-away lang. Makikipag-diskusyon lang. Simula daw na pinanganak siya, andito na daw mga incheck. Andito na daw mga incheck. Wala naman daw nangyayari. Wala naman daw gulo na nangyayari. Anong walang gulo na nangyayari? Sila nga nagpapasok ng drugs dito. Pogo. Drugs. Di ba? Mga sindikato ng sex slavery. Saan ba nagsimula lahat yan? Sa incheck. Di ba? Mga gagong viewers na pro-China. Mga gagong vlogger na pro-China. Manigas kayo, di ba? Kasi nandyan ang US, andyan ang Australia, andyan ang US, Australia, Japan. Baka sa Japan na lang, atras na tong China eh. Superpower ng China, pero mas superpower sa kanilang Japan. Kung sila maasta-asta sa Japan, di ba? Siguro nakikita na rin ng buong mundo. Ginagawa sa atin ng China, pambubuli, di ba? Pambubuli sa atin ng China, nakikita na rin nila yan. Kaya huwag aangas-angas ang China ngayon. Nandiyan ang Amerika. Nandiyan ang Japan. Nandiyan ang Australia. Kaya nga kung ako talagang presidente, deport na lang. Hindi, may mga matitino naman, bunso. Pero hindi mo maiwasan talaga eh. Kahit dyan sa Binondo, kawawa. Marami dyan sa Binondo, kinukulong pa nila. Mga empleyado nila, kinukulong nila. May mga malalaking warehouse, kinukulong nila yung mga empleyado nila, di nila pinapalabas. May gate, yung gate nila, may bakod na mataas, may gate, tapos may gate yan. Sa labas yung padlock. Pinapadlock nila sa loob yung mga empleyado nila. Paano pa nagkasunog doon? Diba? Paano pa nagkasunog doon? Kawawa yung mga empleyado, matutusta sila doon. Kaya nga dapat pabalikin na saan yung mga yan. Diba? Kung hindi rin naman sila, kung ganyan naman ang ginagawa nila sa Pilipinas, pauwi na lang sa kanila. I-deport na lang lahat ng mga in-check. Sa akin lang. Hindi sila nakakatulong. Nakakaano sila sa bansa. Binuhuli pa tayo sa sarili nating bansa. Hindi naman natin kawalan ng in-check kahit umalis sila rito. Pakialam natin sa mga yan. Andiyan ang Japan, andiyan ang Korea. Sa Korea, sa mga taga South Korea na lang, mabubuhay na tayo. Kaya nagpakialam sa mga inchik na yan. Dapat talaga i-deport na lahat yan. Bastusan na lang, di ba? Binabastos din naman tayo. Bastusin na lang natin sila. Saka tina mo, Bonsoy, di ba? Ba't ang geography ng inchik talaga, bobo sila, di ba? Bobo sila, di ba? Turo ko. Di ba ito? Yan, mga isla dyan sa taas. Babuyan Island, Chami Island, ay yung Chami, Mabulis Island, Babuyan Island, Puga Island. May mga isla sa taas ng norte, taas ng Batanes. Mas malapit sila sa China. Mas malapit sila sa China, ba't hindi inaangkin ng China yung isla na yan? Wala silang pakinabang. Wala silang pakinabang ito sa mga isla rito sa norte na mas malapit sa kanila. Kung yun ang pinaglalaban nila, pwede pa maniniwala pa tayo. At dito China at dito Taiwan. At dito Taiwan. At dito China. At dito Taiwan. Diba? Bakit pinipilit nila? Kanila yung dito. Dito mga isla rito yun yung mga inaangkin nila dito. Dito. Yung mga isla rito. Diba? Ang layo naman ito doon. Dito China diba? Ang layo naman ito doon. Diba? Kaya lang kayo na naisip yung 9 dash line na yun, 10 dash line. Ang layo, talagang bobo mga ito sa totoo lang. Kaya nga dun sa'yo. Saka
Saka naawa rin ako sa mga waiter, mga empleyado, yung mga tatrabaho sa mga factory ng mga chick. Kawawang-kawawa talaga, di ba? Tapos sasabihin nyo kay Tatay Digong nagsimula lahat yan, yung mga inchik-inchik na yan. Kaya lumaki ang ano ng mga inchik dahil din kay Cory, kay Cory Kong. So, kay Cory Kong din. Siya nagsimula lahat yan. Kaya, ba't nung panahon ni Apo Makoy, nakakapalag bang inchik? Nakakapalag ba yung chick noon? Nung panahon ni Apo Makoy? Wala. Tamemi sila. Kasi nung panahon ni Apo Makoy, sagana Pilipinas. Angat, umaano tayo sa Pilipinas, sa China, kumbaga, pumapantay tayo. Sa economy, pumapantay tayo sa China noon, saka sa Japan. Panahon ni Apo Makoy. Nung umalis yung Apo Makoy, wala na. Diba? Wala na lahat. Naging ano na tayo, talagang sobra na sila. Pinakain mo na isang kamay mo. Ang kaso gusto na nila lahat. Kaya nga binubuli na nila lahat. Taiwan, binubuli nila ang Taiwan din di ba? Pati Taiwan, binubuli nila Pero ilap sila sa Taiwan kasi ano rin yan, alay din ng US ang Taiwan. Galawin nila ang Taiwan, patay din sila. Babalikan sila ng US. Alay ng US yan, ang Taiwan. Kaya dapat talaga, may presidente talaga natin, matatag na siya. Dapat talaga hindi umuubray masyadong demokrasya dito sa Pilipinas. Hindi umuubray strategy na masyado siyang mabait. Pati sa social media, yung mga ibang vlogger, diba? Kung basto-bastusin na lang siya, ganun-ganun na lang. Sabihan ka pa naman kuting ng norte, diba? Yan, si Bayot Bay, kung ano-anong pambabastos sinasabi sa kanya, diba? Tayo na naawa sa presidente natin, sobrang kabaitan niya, inaabuso ng ibang mga walang iya. Diba? Ang 10-dash line na wala ng Taiwan. Hindi, matagal nilang binubuli ang Taiwan. Matagal na rin binubuli ang Taiwan. Kasi ang Taiwan naman, party dati ng China yan, humiwalay lang. Party dati ng China yan, Taiwan, humiwalay lang. Humiwalay sila nung kay General Chiang Kai-shek. Unang leader ng Taiwan is General Chiang Kai-shek. Humiwalay lang naman sa China yan. Dating parte ng China yan. Actually, pati Tibet, Mongolia, parte ng China lahat yan. Humiwalay lang sa China yung mga yan. Tibet, Mongolia, yan. Mga bansa na yan. Diba? Hindi, subukan nila. Hindi nila kaya. Takot sila sa US. Amerika talaga makakaaway nila. Bunsoy. Amerika. Pati dito, subukan nila. Anuhin nila tayo. Subukan talaga nila. Talagang massive talagang kulang na lang sakutin tayo dito sa Pilipinas. Pag ginawa ng inchik yan, patay sila. Australia, US, Japan, Israel, pati nga Israel, kakampi na natin. Patay sila. Baka sa Israel lang, patay na sila sa mga modern weapon ng Israel. Diba? Hintayin nyo lang maging presidente ito si Inday Sara. Matatahimik lahat ng mga, matatakot sila lahat. Kaya ayaw nila maging presidente si Inday Sara kasi maraming magbabago dito sa Pilipinas talaga. Babalik ulit ang disiplina dito sa Pilipinas. Kailangan talaga natin disiplina. Demokrasya, wala nangyayari. Sobrang demokrasya, wala nangyayari. Wala nga nakukulong. May nakukulong ba dyan sa mga hoarder na sinasabi nila? Nare-raid ng mga warehouses, toneladong bigas. Hinahayaan na ng mabulok ng mga warehouses sila. Tapos may kakulangan daw ng bigas. Paano hindi magkakakulangan ng bigas? Ino-hoard nila. Ino-hoard ng mga mayayaman negosyante.
ay bebenta rin nila. Tapos may problema, nabubulok nga. Nabubulok nga. Kakuntsaba ng Bureau of Customs ang mga hoarder na yan. Siyempre. Sobrang dami ng bigas. Bakit tayo kinukulang? Yun ang tanong. Diba? Sinabi na nga ni Apo BP, maraming bigas. Mag-aanihan na naman. Bakit tayo kinukulang ng bigas? Mismong presidente, nagtataka. Yan na nga. Yung mga hoarder, kino-hoard nila ang bigas. Yung mga warehouses niya, dapat talaga may masampulan, may makulong. Kung may balik lang ang death penalty, dapat pa yung death penalty yung mga yun. Smuggler, mga corrupt government official. Hindi basta hindi na basta silya silya elektrika, wala nang kwenta eh, silya elektrika. Firing squad dapat. Firing squad tapos i-media coverage mo para madala sila. Makita ng buong mundo gumagalaw ang dito sa Pilipinas. Buti nga si Tatay Digong, di ba? Pinakulong niya si Dilima. Pinakulong niya si Dilima, malaking tao. Si Dilima talaga pinakulong niya. Di ba? Rampant ang bayaran. Rampant ang ng droga ng panahon ni Dilima. Walang ginagawa si Panot. At least si Tatay Digong, may napakulong siyang malaking may napakulong talaga siyang malaking isda. Yan, si Dilima. Dapat lang talaga pag-i-push ng Checo ang 10-dash line. Diyan nila ang galit ng ibang bansa sa kanila. Nang-iisa sila. Kaya nga. Tandaan nila, hirap din ang Russia ngayon. Ang Russia ngayon may gera. Yun ang kasing inaasahan ng China. Tutulungan sila ng Russia. May problema rin ng Russia ngayon sa Ukraine eh. Sino tutulong sa kanila? North Korea? Malamang, North Korea lang. Yun na lang kakampi nila. North Korea saka China. Saka bastos sa mga China talaga, mga inject. Yung mga defector, may napanood ako sa YouTube. May nag-defect galing North Korea. Hindi na siguro nakayanan ng ang buhay sa North Korea. Tumawid, border ng China. Buti nga sila. Buti na mabait na tiyempo, maano yung guard sentry ng China talaga. Binabalik pala talaga. Once na nahuli ka pala ng China, na defector ka galing North Korea, binabalik ka talaga. Binabalik nila sa North Korea yung mga tumatakas. Siyempre, ang na North Korea, pag tumakas ka sa bansa nila, patay ka. Papatayin ka talaga. Ganun kabastos ng China sa North Korea. Mga communist mind, mga communist na government. Tumakas. Nasa na siya ngayon, nasa Amerika, babae. Nasa Amerika na ngayon. Nagpa-public speaking siya. Inaano niya yung condition sa North Korea. Yung mga tao pala doon, nasa kalsada na lang. Namamatay na lang, sa gutom, walang makain. Sa propaganda ng diba? Panay propaganda ng North Korea, Pyongyang lang. Yung kapital lang nila. Kasi walang ganito ron, walang social media nun. Paano mo malalaman? Walang radyo, walang news, walang internet, walang dyaryo. Kontrolado lahat ng government ang bawat galaw mo pala doon. Magbulong ka lang pala doon. Kuwari, narinig ka, nagbulong ka lang against kay Kim Jong-un, presidente nila. Huli ka na kagad. Patay ka na. Powder ang abot ng China. Pulbos talaga yan. Pulbos talaga yan, Buldoy. Diba? So about time na, lumaban na talaga tayo sa China. Hindi tayo papayag na ginagago-gago na ng tayo ng China. Kung ako nga, may talaga na magsusunog ng dapat gawin na rin natin yan. Magsunog tayo ng bandila ng China sa Chinese Embassy. Gawin na rin natin yan. Magsunog tayo ng bandila. Sign of protest against Chinese Embassy. Against China. Parang ginagawa niya ni Sir Abner Apuang. Pinagbawalan lang yun. Talagang araw-araw yun, nagsusunog ng bandila ng China yun. Yung dating pulis, galit sa China.
Yung dating pulis, tapos naging mayor ng Pagsangan, Laguna. Kaya nga, natalo eh. Tatakbo sana ng senador yun. Tumakbo senador, binoto ko rin. Independent. Ayaw niya talaga nung may may kasunduan tayo ng China. Ayaw niya. Kasi nakita niya eh. Nakita niya talagang ano ng China. Pogo. Saan ba galing yung Pogo na yan? Sino ba nagdalaga rito ng Pogo na yan? Sex slave. Lahat ng ibang na ano galing sa China eh. Pulbos talaga yan, Bunsoy. Pulbos. Wala naman silang laban, Bunsoy. Pag mga alay na natin ng ano, pang umuna talaga Western powers, wala na. Ang Great Britain, London, ang Germany, hindi ko pa nga binabanggit lahat. Ang dami nating kaalay. Once na ginalaw talaga tayo ng China, pupulbusin na talaga yan. Hindi nila tayo kaya. Para tayong Israel, di ba? Tingnan mo, state of Israel, ang liit-liit na bansa. Bakit hindi nila magawa? At hindi magawa ng mga Arab countries na durugin ng Israel? Ilang beses na nilang inanan. Burahin sa mapang Israel. Yung mga Arab countries, Syria, Lebanon, Iraq, Iran, Egypt, ano pa, Syria, lahat kalaban na ng Israel. Ba't buhay pa ang state of Israel? Andiyan ang US eh. Andiyan ang US na alay nila eh. Kaya sila nagsusupply ng mga military supplies ng ng Israel eh. Tapos ang military defense ng Israel magaling talaga. Diba? Counter-terrorism, pag may nang hijack sa eroplano, pag may nang hijack na sa isang eroplano, tatawagin pa yung mga Mossad. Mossad yun, yung mga secret police ng Israel, Mossad. Hindi mayaman ng North Korea at China. Nakita ko lang yung mga mahirap nila doon. Hindi tulad ng mahirap dito sa Pilipinas. Mas mahirap pa buhay nila. Tama. Lalo sa North, Bunsoy, grabe. Grabe sa North, sa kalye na lang, natutumba na lang yung mga tao sa gutom. Grabe yung talagang sobrang propaganda ng Kim Jong-un. Kim Jong-un yung presidente nila doon. Diba? Ayun ko ba sa mga tao doon, yun dapat ang kinukuditan na eh. Pinapatalsik na dapat sa pwesto yun eh. Dapat talaga maging democratic na rin ang North Korea. Matagal na silang ginagago ng pamilya na yan. Simula sa lolo, tatay, ngayon apo na yan eh. Apo na yan, yung presidente ngayon, apo na yan eh. Diba? Mas mahirap natin dito, mas palang buhay nila. Hindi, Bunsoy, tinan mo. Sa China siguro, mas maganda buhay nila. Pero sa North, tinan mo. May propaganda kasi ng North, pinapakita lang nila yung mismong kabisera. Yung mismong kabisera, yung Pyongyang lang. Pero paglabas mo, patay. Panay mga panay parang living dead na yung mga tao na naglalakad. Actually, may nag-video eh, na bawal. Napuslit niya lang. Na-videohan niya talaga. Life in North Korea. Kawawa. Kawawa mga tao. Payatot, malnourished. Wala nang kinakain. Hard labor. Yun ang doon, yung hard labor. Yun ang matindi ron, hard labor. Once na lumabang ka sa gobyerno, hard labor ka na habang buhay. Habang buhay na yun, hard labor. Sa kapang may kasalanan ng isa, damay na buong pamilya. Damay na buong pamilya. Buong pamilya na hanggang kaapu-apuha mo na siguro. May utang ka sa gobyerno. May kasalanan ka sa gobyerno. Hard labor. Gawan. Hard labor ang mo. Hindi, more on China nga. China nga ngayon. Ang China nga ngayon, may mga western na rin sila din. May mga McDo sa China eh. Alam ko may McDo sa China eh. Saka mga Pilipino nakakatrabaho sa China eh. Yung North Korea talagang wala. Ang
North Korea, ay hermit kingdom ng, hermit country ng North Korea eh. Ibig sabihin nun, parang ermitanyo. Nilayo talaga ang sarili nila sa mundo. May sarili silang mundo sa North Korea. Pati lalaki, bawal magpahaba ng buhok doon. Bawal. Yung ginagawa ni Vice Ganda, ni Luca Vega, baka pinagpa-firing squad na yun. Talagang umayos ka talaga dapat. Pati damit ng mga babae, nakakimono, yung mga sinauna. Lalaki, kailangan naka-long sleeves, clean cut. Bawal ang long hair, bawal. Ang irony, nag-aral naman sa Amerika yung presidente nila. Sa Amerika nag-aral yun. Kim Jong-un. No, nag-aral nga sa Amerika yun. Ayun, kinakalaban niyang Amerika. Gago rin na isa yun. No? Harvard pa nga yata yun. Basta American University nag-aral yun. Presidente nila ngayon sa North Korea. Wala, makikita mo talaga yung mga sasakyan nila. Kahit nga sa Pyongyang. Mo sa kabisera nila, yung mga sasakyan nila, mga bus nila, mga sinauna, mga luma talaga. Lumang train, lumang bus. Diba? Na-brainwash na kasi mga tao ron. Na-brainwash na nila. Ang supreme leader kasi talaga nila. Yung lolo nitong presidente ngayon. Lolo niya na yung founder ng North Korea eh. Parang tingin siguro nila sa pamilya nila Kim Jong-un, Diyos. Diyos na nila, di ba? Di ba may area dyan sa inyo, sa may banda dyan sa Surigao. Kung alam mo yung pamilya Ecleo, di ba? Yung kulto ng Ecleo dyan. So, ginawa nilang Diyos yung supreme leader nila, Ecleo. Diba? Dito, pagpayat ka, hindi mo masasabing wala silang pagkain. Katawan lang talaga sa payat ka. Totoong walang pagkain yan ang kakain kung ano-ano. Kaya nga, lalo sa North Bunsoy, sinasabi ko sa'yo, may mga tinan mo sa life in North Korea, search mo life in North Korea. Kasi mayroong mga vlog, may mga nag-video talaga. Pinuslit lang nila yun. Bawal yun. Death penalty sa North Korea. Kung nahulihan ka, nagbibideo. Death penalty talaga yun. Patay ka. Panoorin mo yung mga video sa loob ng North Korea. Concentration camp pa, diba? Pati mga bata. Nagpapala. Nag-aano ng mga bato. Kasalanan ng magulang, kasalanan ng mga anak. Kuwari, mga magulang nila, tumakas, tatakas, nahuli, damay na pati mga anak. 5 years old yata doon, pinagtatrabaho niya sa hard labor. Kaya nga kung ano-ano nga kinakain ng mga inchik, no? Kahit dyan sa Binondo, palaka, kung ano ka lang, mga exotic food, ganyan ka, anong inchik eh. Lahat kinakain nila. Palaka, tipaklong, mga exotic ba? Alam mo yung kinakain nila yun. Tipaklong, yun nga, kung ano-ano kinakain, palaka. Ako, hindi ako kumakain ng palaka. Kailangan kasi talaga ang palaka pag kinain mo talagang lilinisin talaga, may lason yan. Yung mga bullfrog, ibang kapangpangan, matakaw dyan. Marunong sila magluto niyan. Dapat talaga marunong magluto ang yan. Yung magluluto ng palaka. Ina-adobo yan. Ginagawa nilang pulutan. Yung mga kapangpangan. Kami, mga Ilocano, dinakdakan, papaitan, yan ang mga natin. Ikaw, may dugong Ilocano ka rin. Di ka lang nga kumakain ng dinakdakan, Bunsoy.
Ayaw mo ng dinakdakan, di ba? Pero Ilocana ka rin. Eh. Siguro ang papa mo, takaw sa dinakdakan nun. Siguro papa mo, mahilig sa dinakdakan. Papaitan, kumakain ka. Kaya nga, pati butik eh, no? Baboy ng mga inchik. Kaya nga, natural lang. Huwag sila ma-open na talagang baboy. Baboy mga inchik. Pati subukan sa Hong Kong, pumunta kami nila mama sa Hong Kong. Grabe. Ito yung isisilbi sa sabaw, di ba? Nakaganon yung daliri dun sa sabaw. Nakaano yung daliri nila dun sa sabaw. Pak! Ha? Talagang duldog ang mga inchik. May lahi. Mas malinis tayo mga Pilipino actually sa inchik. Tayo, di natin kakainin ng di natin kakainin yung tipaklong kung talagang kambing. Papaitan ka. Nagtataka nga ako sa inyo. Banda sa inyo, diyan sa bandang Bisaya, diyan sa bandang Mindanao, ang daming kambing diyan. Ba't nga hindi kayo kumakain ng kambing? Aso talaga, hindi ako kumakain. Taga Norte ako, pero hindi ako kumakain ng aso. Ayaw ko talaga. Yung mga igurot, takam na takam sila sa aso. Ako, ayaw ko. Hindi ako kakain ng aso talaga, ayaw ko. Ilang hindi ko kinakain, aso. Pusa rin kinakain eh, di ba? Yung iba kumakain ng pusa talaga eh. Ako, ayaw ko talaga. Rabbit, pwede pa. Medyo malinis pang rabbit. Kinakain ng rabbit eh. Kaya nga, pero papa mo matakaw. Papaitan, no? Hindi, pwede naman papaitan bunsoy na Papaitan baka, kumakain ka. Papaitan baka. Pwede din papaitan baka eh. Hindi kambing ha, baka. Naimas kaya? Naimas. Hindi ka lang siguro nasanay. Pati yung dinakdakan, di ka kumakain. Parang sisig lang naman yun. Sisig, kumakain ka. Yung sisig, kumakain ka ng sisig. Parang sisig lang ang dinakdakan. Parehas lang halos yun. Papa mo siguro, matakaw dyan, no? Ilocano puro si papa mo, Tagudin eh. Tagudin, Ilocos Norte. Ilocos Sur yun eh. Nagbahal lang ang kambing dito. Yung mating ng mga Ilocano dito. Sa Mindanao. Kaya nga sabi ni Tatay Digong, di ba? Malaking utang na loob ko rin sa mga hindi natin kalaban ng mga Ilocano, di ba? Panahon din na Apo Makoy yan, marami nag-migrate na Ilocano dyan sa Mindanao. Panahon ni Apo Makoy yan, kaya dumami ang Ilocano dyan sa Mindanao. Marami nag-migrate. Actually, may mga lugar dyan talagang, kala mo nga, nasa Ilocania ka eh. Panay Ilocano eh. Yan, sa Mindanao, maraming Ilocano talaga ito. Nag-migrate. Galing north eh. Nag-migrate lang dyan. Bibihirang galing Bisaya pupunta sa norte. Meron din. Pero ang talaga, ang Ilocano, kasi yan, ano mo naman ang mga Ilocano, mga yan, hard worker. Talagang gusto nila, naghahanap talaga sila ng masipag ang Ilocano. Kaya kahit saan meron, kahit saan nakakarating. Lalo dun sa ng ate ko, asawa ng kuya ko sa Tacloban. Nagkalat lang yung kambing doon, hindi ginagalaw. Nagkalat lang yung kambing doon, hindi ginagalaw. Hindi naman daw kumakain ng kambing yung mga taga doon. Yung mga taga Tacloban, ayaw nila. Ayaw nila ng kambing. Masarap pa yung kambing. Ako, actually, papaitan lang. Yun ang nasasarapan talaga. Papaitan lang. Sabaw. Papaitan, masarap po sa'yo. Actually, 2 choices ang papaitan. Pwedeng baka, pwedeng baboy. Ay, pwedeng kambing. Kung marunong ka magluto, kahit kambing, kahit
kahit baka pa yan, parang papaitang kambing na rin. Ang style lang naman kasi ng papaitan, yung pait eh. Yung pait. Yun ang technique na, yung tama yung pait. Diba? Pati mga dalag at suso na dali. Saan yung bulsoy? Kumakain ka ng suso. Kumakain ka ng suso. Dalag naman siguro kumakain ka. Diba? Yung suso, kinakain din talaga yan. Sa amin sa Ilocanja, yung seaweeds, kala mo seaweeds, yung arasiit. Alam mo yun, arasiit. Kinakain yun. Arasiit. Yun. Arasiit, yung kala mo, gano'n. No? Arasiit. Sa ano yan eh. Hindi ka kumakain ng suso? Ako rin, hindi. Parehas tayo hindi kumakain ng suso. Diyan ba sa Bayugan, Bunsoy, may mga ano din kayo dyan? May mga white sand. May mga white sand na beach din kayo dyan sa Bayugan. Mga beach na white sand. Oo. Wala, tinan mo yung nangyari doon sa Dolomite. Wala, talaga. Wash out. Wala. Nag-live si Kuya Daddy Di mo. Wala. Binaso, inano talaga, inabot ng tubig, pati yung hanggang doon sa loob. Kasara nga kanina, nilinis sila. Sayang. Pero okay naman. Baka magkasunod lang talaga kasi bagyo, kaya di rin natin maiwasan talaga. Loreto, Bunsoy, di ba malapit sa inyo yun? Loreto? Ano ba yun? Loreto, Abusan del Sur ba yun? Del Norte. Loreto. May Loretong lugar eh, di ba? I-search mo, Bunsoy, yung Biligan. Ako. Basta galing sa Basakan, hindi namin kinakain. Galing dagat yon, kinakain namin. Dapat fresh galing sa dagat, no? Uh, Pag yung galing na sa ano, wala yun. Dapat talaga yung, di ba pag umaga, ay Loreto, malayo, no? Malayo nga eh. Kasi doon dumaan yung wait lang, Bunsay. Yan, okay na. Iba talaga kasi talaga pa may motor ka, may lugan ka, kahit saan nakakarating ka. Nakakatakot lang kasi sa motor. Yun na, talagang wala kang laban. Kung talagang nasa ano ka, wala kang laban. Pwede ka talagang commute ka na lang. Oo nga, may kotse kami dito luma. Inaamo ko na sa kanila. Yun ang gagamitin ko. Siguro may kotse ako sa Baguio. Dami ko na napuntahan. Mahal din kasing gasolina sa Baguio. Bababa ka talaga ng La Union. Yun ang problema sa Baguio, mahal ng gasolina. Bumababa ka ng La Union talaga o Pangasinan. Magpapapultang ka. Mahal ang gasolina sa Baguio. Malayo pala yon, Loreto, sa inyo. Kala ko malapit lang eh. Lapit ang graduation mo, Bunsoy. September 7, di ba? Lapit na yun ah. At least na ano mo yung 2 taon. 2 taon na lang bago talagang plus 2 taon na lang bago talaga mabuo yung ano mo. Computer ano talaga. Mahilig ka talaga sa computer, no? Computer engineering.
Ay, computer engineering ba kinukuha mo? Computer engineering, Bunsoy? Ano bang kinukuha mo? Computer engineering? Maganda kasi ang computer. Kahit saan, ano, may ano ka talaga. Saan ka talaga mapunta? May trabaho ka talaga. In demand kaya ang computer. Panabo. Panabo, Davao yun. Panabo. Panabo, Davao del Norte yun, di ba? Panabo, Davao del Norte. Gaganda kaya ng mga highway din sa inyo. Kita ko yung ganda ng mga highway din sa inyo. Yung vlogger na, ano, naglilibot-libot lang siya. Agusan, Davao, Bukidnon. Straight yung mga ano din. Panay patag eh. Ngayon po sa pag-enroll ko, yan ang kunin ko. Ah, okay. 2 years. 2 years pa, Bonsai? 2 years, di ba? 4 years dapat. Pero makikredit na yung dalawang makikredit na yung 2 years mo dyan sa Bayugan, di ba? 4-year course yun, di ba? Oh, sa Panabo, di ba? Panabo. Malapit ba sa Tagum yon? Malapit ba sa Tagum? Ay po, Boss Rodo Glory. Ibang narabi po. Yan, si Boss Rodo. Ano yan, travel vlogger yan, nakamotor. Nagmomotor po kayo, di ba, Boss Rod? Saan na kayo nakakarating? Yan po, si Bonsai Iris de Desma. Taga Mindanao po yan eh. Oh. Counted na yung 2 taon mo sa Bayugan. Yan sa Bayugan, counted na. Kukunin mo sa Tagum paglipat mo. Computer engineering, di ba? 2 years na lang yun. Malayo konti. Kasi dami ng Davao eh. May Davao de Oro, Davao del Sur, Davao del Norte. Di ba? Tatlo yata na. Davao pa mismo. Davao de Oro. May Davao de Oro pa nga eh. Di ba? Bagong ano lang yata yung Davao de Oro eh. Si Sir Rob do. Ano yan? Travel ano rin. Lagi nakamotor. Tiga Mindanao po to sa Boss Rod. Ito si Iris Desma. Si Bonsai. Kaya tinatanong ko nga sa kanya. Napapanood ko sa YouTube yung mga nagmomotor sa Mindanao. Ang ganda naman kalsada nila. Ang ganda naman kalsada nila sa Mindanao. Punta ng Bukidnon to Agusan. Agusan to Davao. Nakamotor lang. Hindi unlike dito sa Luzon, may part pa rin ng mga rock road. Ipapuntang Dibilacan, Isabela. Galing ka ng Aurora Province, punta ka ng Dibilacan, Isabela. Ay hindi, Dinapigi, rough road. After Kasiguran, boundary na ng Isabela yun eh. Rough road na yun. Papunta ng Dinapigi. Malaking Davao, Bunsoy, malaki. Matindi Boss Road yung sila Kuya Ian, sila Boss Ian How. Bisikleta naman yun, binabike nila. 3 beses lang ako nag-Baguio to Manila Baguio yun. Manila Baguio, Manila Bicol. Ba yun? Basta, bike lang sila ng bike. Sila Boss Ian How. Bike lang ng bike yun. May grupo sila, mga bikers. Pero mamahal na mga bike nun. Yung talaga, investment yun. Yung talaga yung bike na yun. Hindi pwedeng ordinaryong bike lang. Pupunta ka sa Baguio, ordinaryong bike lang ang mo. Mga road bike yun na mamahal. Hindi pwedeng yun.
Baka kapresyo na nga po ng isang motor yun. Yung bike na yun. Mga gamit nila. Salamat po ha, Boss Rod. Salamat. Malaking nga ang Davao eh. Mayor dyan si Brother Baste. No? Ka-brother namin sa Skeptron. Brother namin sa Skeptron yan. Brother Baste. Acro yan. Basta makagawa lang ng sariling airport ng Tagum. Game over na talaga, kuya. Maganda kaya sa Tagum, di ba? Maganda sa Tagum. Walang sinabing bayugan, di ba? Nakita kong bayugan, puro bundok. Yan, yung lugar nyo ngayon, puro bundok. Maganda rin sa Agusan. No, siyempre. Dikit nyo ang Surigao. Eh. Sa Surigao, andun yung Siargao Island. Pero ang ano kasi dyan, ang problema nyo dyan sa inyo, insurgency problem. Marami pang NPA dyan. Marami pang NPA dyan sa inyo. Madalas ko dyan napapanood yung mga ambush eh. Yan sa Agusan. Marami pang NPA dyan. Yun ang nakakatakot pag gabi. Ingat ka rin. Gagala-gala, di ba? Tumatawa ka, Bunsoy. Ito naman. Marami pa talaga dyan. Yan ang mga last hot. Yan malamang maging last hotbed ng mga NPA. Marami pa talaga dyan. Caraga region yan eh. Caraga region yan. Sa part ng Caraga region, marami dyan. Yan, yun ang maganda. Si Sir Rod, travel vlogger din yan. Lagi na may motor. Saan nakakarating siya. Magastos lang. Gasolina, syempre. Gagastos ka talaga pag travel vlogger ka eh. Good evening, Sir Kabsat. Grandpa watching at home. Happy lang. Happy lang to all. Salamat sa pagkwento at balitan sa gabi. Salamat po, Kuya Carlito. Salamat po. Malaki din ng Bayugan City kaya lang ewan lang sa mayor dito nila. Babae ba? Baka Pinklawan yung mayor niyo dyan. Pinklawan siguro yung mayor niyo dyan. Kasi doon mo naman malalaman ang ano. Parang mayor dito, parang mayor. Diba? Walang pagbabago. Nakapasok na lahat ng estudyante. Nakapasok na lahat ng estudyante. Nung isang araw, bumabagyo dito malakas. Diba? Nakapasok na lahat ng estudyante. Saka siya magde-declare na walang pasok. Alas 8 na ng umaga. Diba? Hindi naman nanalong mayor pag ganyan. Diba? Nakapasok na estudyante, saka mo i-declare walang pasok. Hindi ka ba gago? Pauwiin mo yung mga estudyante, nakapasok na. Gaga talaga eh. Dilawan kasi, dilawan. Hi to Miss Lovely, Iris Ledesma. Magandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. Hi, Sir Carlito Sarinas. Good evening, IGBS Opo. Ano po, hindi na masyado po nagla-live ah. Para natapos na po yata ang basketball ah. Si Kuya Perenal, natapos na po yata ang basketball, hindi na nagla-live ah. Ba di mayor nyo dyan? Ay, malamang ano yun, Lenny yan. Malamang Lenny yan. Sa mga viewers, friends, and silent followers, please like and share and subscribe para kay host. Salamat po. Karamihan sa mga Becky, Lenny. Karamihan sa mga Becky, Lenny sila.
Paano yan? Magkakahiwalay na kayo yung mga classmates mo. Bunsoy. Yun ang malungkot. Yung mga classmate mo dyan na dyan sa Bayugan, magkakahiwalay na naman kayo. 2 taon kayong magkakasama, di ba? Ganun talaga eh, di ba? Magkakahiwalay kayo, syempre. Kaya yung mga may mga may iwan dyan, siguro. Dyan, sa Bayugan. Mga classmate mo dyan sa Bayugan, magkakahiwalay-hiwalay na naman kayo. Babalik ka na sa Tagum eh. Diba? Yun ang mahirap. Malungkot. Siyempre, naging close ka na rin sa mga yan. Sa 2 taon ka na dyan sa Bayugan. I-search mo bulsa yung Biringan. Nako, nakakaano pala doon, nakakatakot. Yung Biringan. Biringan Samar. Samar na yata. Biringan Leyte o Biringan Samar. Basta wala sa mapa ng Pilipinas. Biringan. Parang ano siya, parang lugar daw ng mga engkanto. Nakita ko lang sa YouTube. Oh, nakita ko lang din sa YouTube. May nagbablog eh. Yung mga nagbablog ng mga ganyan. Engkanto. Biringan daw, Biringan. Sa Samar yata o sa Leyte. Host ang basketball. High to na. Dahil daw sa eleksyon na gaganapin. Sanay na ako, kuya. Kaya nga, Bunsoy, palipat-lipat eh. Kaya nga. Nalibot mo na nga Mindanao, sabi mo, di ba? Sabi mo, nalibot mo na Mindanao eh. Wala kang planong libutin ng Luzon. Okay, mas mali ang Mindanao sa Luzon. Careful mga friend, happy lang. Kaya nga po eh. Ngayon pa lang, ngayon pa lang po, may nagpapatayan na eh. Sa Abra, meron na naman. Healing fields po ng Abra. Sa Abra, meron na naman po, patayan naman. Tumatakbong barangay captain, binanatan, binatay. Magulo talaga sa Abra. Maganda sa Abra kung mas maganda pero magulo. Hindi pa rin natatanggal yung presyo ng Abra na killing fields. Killing fields ang Abra eh. Patay. Maraming loose firearms. Maraming mga bodyguard, ganyan. Hindi na nagbagong sitwasyon sa Abra, ganyan talaga. Dati na yan. Mismo magkakapag-anak, nagpapatayan yan. Yun ang nanguha ng tao. O nga sa Biringan, Bunsoy. Oh. Mayroon daw talaga. Napanood mo rin pala. Oh. Wala siya sa mapa actually, pero maganda daw talaga. May mga nakapunta na eh. May mga nakapunta na. Tapos, mga building daw, mga gold, yung kalsada, gold. May secret portal eh. May secret kang papasukan. Magugulat ka na lang. Nasa ibang dimension ka na. Ibang mundo na yung pinapasukan. Iba to. Yung mga building dito, kulay gold. Tapos yung mga sasakyan daw, hindi daw nakasayad sa lupa. Salamat, Sir Carlito. Ka-hangout channel. Thumbs up host. Salamat po, Kuya ka-hangout. Salamat pagpasok po sa akin live. Salamat po. Kamusta po dyan sa inyo? Bagyo. Kamusta pong weather sa inyo? Okay na ho. Dumaan din po yata dyan eh. Oh, parang lumakas din po yata ang bagyo dyan sa inyo, sir. Ay, kuya. Sa Isabela, kawawa na naman kami doon. Tinamaan na naman kami. Hindi rin Bunsoy. Basta nagawi ka daw doon sa lugar na yun. Ay baka nga, kasi may mga nakabalik eh. May mga nakabalik, di ba? Sila nga nagkikwento eh, mga nakabalik eh. Hi to bro ka hangout channel. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Good evening, host, at sa lahat. Good evening po, kuya ka hangout.
Mr. Carlito. Wala pa po si Kabsat Raul eh. Makulit eh. Magbabato na naman ng artista yan. Wala nandito eh. Si Kabsat Rising Vlog. Babato na naman ng artista yan. Wala nandito yun. Bato na naman ng artista yun. Good evening sa lahat. Pasok-pasok na. Buti Bunso, hindi ka na rin masyado busy ngayon. Lapit ng graduation mo. Yes, nag-graduate na si Bunsoy. Nagpa-practice na siguro kayo, no? Nagpa-practice na kayo, Bunsoy, para sa graduation nyo. Siyempre, may marcha-marcha yan. May marcha-marcha yan para sa graduation. Tumatawa ka na naman, Bunsoy. Ano ba yun? Si Kuya Rising Vlog mo, naalala mo? Wala pa nga, di pumapasok pa eh. Loko yun eh. Naalala mo na naman yung naalala mo na naman yung pinklawan na lugaw. Nag-aros kaldo. Di na ako kakain doon. Pag nakabalik ako sa Baguio, di na ako kakain doon. Di na ako, promise, di na ako kakain doon. Di mo na ako makikita ko ako makakain doon. Yung pinklawan na lugaw, di na ako makakain doon. Mamaya, subakit na ang tiyan ko pagbalik ko doon. Iba na ilagay sa kinakain ko. Di na ako kakain ulit doon. Yung aros kaldong dilaw, hindi na. May mga masasarap ng mga kainan doon. Hindi na ako kakain doon. Nagtatampo na nga sila eh. Apay, madi ka mang mga nituyen. Apay, madi ka mang mga nituyen. Sabi nila, matik kaya atin. Apay, dilaw ti kulay ti, ti aros kaldo yun. Pinklawang kayo ito eh. Ginanong ko talaga. Ayoko na, sabi mo. Apay. Pinklawan ti lugaw yun. Aros kaldo nyo, kulay dilaw. Pinklawan yata kayo dito. Aros kaldo nyo, kulay dilaw. May aros kaldo bang kulay dilaw? Aswete daw yun. Aswete. Pampakulay. Kaloko yun. Mamaya, ano na nilalagay nyo din sa lugaw ko. Langya kayo. Bakit di na daw ako kumakain doon sa kanila? Sabi ko, ayoko ko talaga ng dilaw eh. Ayun na yung pinapakain sa akin. Dilaw na aros kaldo. Pwede ba yun? Alam ko, aros kaldo, puti. Aros kaldo, may manok, may itlog. Puti. Hindi dilaw. Kakaiba na yan, ha? Hindi na talaga ako bumalik. Diba? Hindi na ako bumalik doon. Tinatawanan mo ako, Bunsoy, pag nandun ako eh. Hahanap na ako ibang lugawan doon. Pinklawan recipe, dilawan recipe. Namimiss ko na yan, yung Rose Garden, yung pentuhan natin sa sa may Malcolm, Buti nga, nakakapag-live na naman ulit ako. Buti nga, nakala ko talaga, di pa ako pwede mag-live. Ano yung Bunsoy? Panay-practice na lang kayo.
Panay practice na lang kayo. Ngayon sa school niyo, panay practice na lang kayo. Panay practice na kasi ilang araw na lang yun, di ba? Yung lima, baka magtakbuhan yun. Baka magtakbuhan yung mga bonsai, kaloko. Baka magtakbuhan, biglang magsara yung ano, yung lugawan na yun. Kalokom talaga bonsai ha. Yan, loko ka na naman ha. Yun na lang, yung maglalakad kami sa Session Road, baka magtatakbuhan ng mga tao ron. Ang lalaki nun, tapos maglalakad kami sa Session Road, no? Ang lalaking ano, parang mga higante na yun. Tapos bigla naglalakad sa Session Road, tatakbuhan mga tao ron. Naghahabol kayo ng guro. Tama. Papirma, no? Hindi na mahirap. Papirma kayo ng mga clearance, gano'n. Maganda na naman yung binato mo, Bulso. Kain kami dun sa ano. Kain kami ng mga igorot dun sa ano, sa Lugawan. Langya ka talaga. Kalokom talaga, Bulso. Sama ko na si Spaghetti Girl, Bulso, no? Pati si Spaghetti Girl, sama ko na. Naalala mo si Spaghetti Girl? Marami ng kengkoy sa Baguio, no? Tawa rin si Kuya Kahangout, ha? Kuya Kahangout, kinakamusta ka pala ni ano? Kuya Kahangout, pinagpapakamusta sa'yo. Kinakamusta ka po ni ano? Ano? Sino ba na kinakamusta ka po eh? Zaldi Shornak. Zaldi Shornak, kamusta ka daw po? Kuya Kahangout. Kinakamusta ka po ni Zaldi Shornak. Okay, kasama ni Bernard Bonin po. Punta ka daw po sa kanila. Spaghetti Girl Bunsoy. Nasaan na kaya yun, no? Isang gabi lang natin nakita eh, no? Suspecha ko ano yun. Alam mo na. Naghahanap yun, naghahanap. Oh. Short time, alam mo na, short time. Naligaw yun. Naligaw sa Session Road. Kasi lugar nila dun eh. Sa may parte dun, sa may Bonifacio, lugar na mga yun. Bukaucan Road. Andun yung mga beer house eh. Naligaw yun. Tawa si Bulsoy ah. Tawa-tawa ka na naman Bulsoy ah. Kuya ka-hangout eh. Oh. Bato kayo po ng mga artista. Wala po mo kayong ano dyan. Wala kayong baon dyan ha. Namimiss ko na po yung batuan natin ng artista rito, mga luma. Tawa na naman si Bulsoy eh. Tawa-tawa na naman si Bulsoy eh.
Host, Metring David at Etang Gitcher. Ayak ka na naman po. Bumato na naman si Kuya Carlito. Metring David, kapatid po ni Ben. Tulog ka na, Bonsai? Sige, tulog ka na, Bonsai. Salamat, Bonsai. Salamat. Sleep ka na, sleep ka na. Tulog na, Bonsai. Okay lang. Good night, Bonsai. Salamat. God bless. Basta pasok ka lang kung di ka busy. Ay, Kuya Makmak mo, ha. Bye-bye na, Bonsai. Salamat. 6 million. 6 million tamsak dan, Kabsat Makoy. Mega loud shoutout sa'yo. Carlita Sarinas, mega loud shoutout. Idol Rex, mega loud shoutout. Hi to bro, Rex Adventure. Gandang gabi sa'yo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. Mega loud shoutout sa'yo, Mama Iris Desma. Matutulog na daw, Kabsat. Wawa naman eh. Pagod na rin. Galing school lang yan. Jakitan kita. Wawa naman yung bunsoy natin. Dahil pagod din. Pagod yan. Galing sa school. Nantok na pagod na rin siguro. Wait lang. Yeah, may jacket ka na. Jacket ka na, Kabsat. Jacket ka na. Alam mo, nakita na kita nung pumasok ka dito isang beses. Tulog niya raw si Bonsai. Bye, Bonsai Iris. Lapit na po ang graduation niya. Sa September 7 po. Pero itutuloy niya daw po nung another 2 years sa tutuloy niya ng computer engineering sa Tagum. Lilipat po sila ng Tagum, Davao. Kasi ngayon po nasa Bayugan sila, di ba? Bayugan, Agusan, Del Sur. Lilipat po sila sa Tagum. Doon po siya magtutuloy. Aral ulit siya doon ng 2 years. Para makompleto niya yung computer engineering niya. Sipag po na bata. Salamat sa jacket, Kabsat. Okay lang, Kabsat Rex. Nakakamiss na nga yung dalawa. Dalawa na lang ang kulang para mabuo na ulit sila. Si Bunsoy Iris, si Bunsoy Yan na lang, saka si Bunsoy Si Bunsoy Yan na lang po, saka si Bunsoy JL Dangwan. Siguro hinahanap din nila yung channel ko, yung dalawang yun. Hindi siguro nila makita. Malalaman din nila yun. Kasi inano ko na po sila eh. Bago na channel ko, mga Bunsay, sabi ko. Kay Bunsay yan, saka kay Bunsay JL Dangwan. Nakakamiss din po yung dalawang yun. Sir John Rex Vlog, yung ginamit ko pagpasok nakaraan. Yung isa. Oo nga pala. Magtuloy-tuloy yung magandang weather na to. Ulan na lang nung ulan. Sobra ng ulan. Dapat ang ulan sa mga kasi natutuyot na yung mga nila sa probinsya. Yung mga pananim nila sa probinsya natutuyot na. Dito naman na sa Maynila lahat binubuhos. Dito naman lahat sa Maynila binubuhos. Panay building naman dito. Dapat sa probinsya, din sa may parting para maano naman yung mga magsasaka. Natutuyot na yung mga pananim nila. Panay dito naman ang ng mga bagyo. Maynila. Wala namang dito, panay building naman dito. Kabsat? Schedule lang namin. Kabsat Makoy pag punta kami dyan. Sabihin lang namin. Bukas nandito lang ako.
Depende kasi sa panahon, kabsat. Yung kasi kaaway nyo rito, yung panahon. Paulan-ulan eh. Paulan-ulan eh. Sa linggo, may lakad talaga kami. Paulan-ulan kasi. Paulan-ulan. Ano nyo rin? Inyo rin yung sitwasyon kung maulan, hindi talaga pwede. Paulan-ulan eh. Sa mga viewers, friends, in silent surprise, followers, please like, share, and subscribe para kayo host. Salamat po. Okay. Hmm. Nakamotor lang ba kayo? Nakamotor lang kayo? Lalong ano pang maulan tapos nakamotor ka. Yun lang dapat talaga. Magandang weather para ito lang namang ulan ng buwisit eh. Kuha ko lang nga, walang ulan. Di lumalabas-labas din ako. Boring kaya rito sa balay. Yun nga, may lakad din dapat kami nila Mami Chona sa linggo. Hindi kami pwede, hindi ako pwede kasi may kikitain kami kamag-anak galing abroad. Yun yung lakad namin sa linggo. Dapat kami nila Mami Chona, kikita kami sa linggo. Na pwede. Kasi family affair. May family affair kami sa linggo. Wala. Kalokong. Kalokong kabsat Rex ha. Loko ka rin. Tulog na yung Bunsoy Iris natin. Buti nga, nakabalik ako nag-live na kabsat Rex. Kasi sinabi mo, di ba? 1K views bago makabalik. Di naman pala. 1K yung kailangan kong viewers bago ako makabalik, di ba? Bago ako makapag-live ulit. Sinubukan ko lang. Pwede na. Yun pa rin pala. Dapat siguro talaga 50 subscribers. 50 subscribers or mahigit. Pwede ka na mag-live. Hindi naman yata binago ni YT yun. Kasi 50 mahigit na talaga ako. 100 plus na nga ako nun. So, nung pwede na ako mag-live, 100 plus na. Pumayag ni sa YT, pwede na. Oo, 70 yata. Mahigit na eh. Mahigit na nun, kabsat. Mga 100, mga 120 yata. Nag-200 na nga bago ako nakapag-live. Pero sabi ni Kapsat Johansson, kung sakali daw may nagpa-report nito kay YT, may nagpa-demonetize na itong channel ko.
Yung dati malalaman mo to kung sino. Malalaman ko ba yon kung sino nagpapaano sa ano, sa channel ko. Hindi ko naman sila ano yun. Hayaan ko na lang sila. Gusto ko lang malaman kung sino talaga. Kung ano talaga nangyari doon. Sayang kasi talaga yun. Ah, sige, Sir Kusar. Hi, Pag. Ibag na rabi po. Hi po. Basta. Wait po. Sa jacket Yan. Kusar Food. Kusar Food Vlogs. Sino ba to? Hindi ko kilala eh. Ay, nako, wala. Mahirap. Mahirap. Mahirap to kap sa tricks. So, tinan mo yung ginagawa. Nakita mo yung mga pinag-ano niya. Oh, diba? Sige na, kasi ibang nationality to eh. Ayoko. Sorry, block na lang kita. Sorry, ano ko to, hindi pwede. Manggugulo lang dito yan. Bangladesh. Kahit na boss. Kahit na Kuya Carlito, mahirap. Mahirap yung mga ganito. Mahirap. Actually, nakikita ko na po yan sa ibang ano. Nakikita ko na po pumapasok yan sa ibang yung mga bagong vlogger. Kaila Kuya Ben, Ken Ben, kay Kuya Ben Vlog sa Baguio. Kay Kuya Ben Vlog sa Baguio po yun, taga Baguio eh. Hindi niya pinapansin. Makulit. Wala na, inano ko na. Mahirap po yung mga ganyan. Hinide ko na po. Pag mga ganyan po talaga mahirap. Si ano lang pong gusto ko rito. Si ano lang, yung tiga Israel. Yung tiga Israel na foreigner. Si Blue Asia Channel lang po. Yo, matinong kausap po yun. Saka na-meet ko na actually in person. Sa Dolomite. Yung tiga Israel po na vlogger din. Blue Asia Channel. Pabalik-balik po dito sa Pilipinas yun. Na-meet ko na in person talaga sa Dolomite. Ito pa mga ganito, manggugulo lang yung mga pumapasok na po yun sa ibang vlogger, di nila pinapansin. Hindi lang nila binablock, pero hindi lang nila hinahide, pero mamaya ano pag gawin sa channel ko yan, isipin lang ako yan. Tinan nyo po yung Thailander, pumapasok kay ano, dala na rin Hindi na po pumapasok sa kanya, kay Kuya Johan. Yung tiga Vietnam naman daw na ano. Hindi, ano yan. Pero sabi ko, Pilipino yan kasi nadulas na nga. Pumapasok sa akin dati yan. Lumipat lang sa'yo. Kasi tablado sa akin, sabi ko. Nahuli ko na siya eh. Hindi naman siya Vietnamese eh, Pilipino siya. Pangit daw po ng kuha ng camera ko. Nadulas eh. Mahirap po yung mga ganyan. Umpisa pa lang eh. Mga emoji niya, tinan niyo po. Ano po bang ano pinagagawa sa mga pinag-aano sa mga emoji niya.
Yan o. Kita niyo po? Emoji niya. May something din po yung kulokay na yan. Pasok-pasok na po sa akin live. Taga Bangladesh po, no? Pero iba eh. Iba po kasi dating niya sa akin. Oh. Tulog tayo. Maaga kayo mamaya. Tulog ka man yan. Actually po talaga dapat. Alas 8 po ako nag-start mag-live. Kanina. May nagla-live po kasi alas 8. Si Old School Pinoy. Pinapanood ko rin po yun. Aaron Peña. Hard-hitting ano rin yun. Magaling na vlogger din. Kasama po nila Kamsat Daddy D. Sa grupo nila. Pinagbigyan ko na 1 hour lang naman. 8 to 9 lang naman siya. Kaya in-adjust ko po itong live ko ng alas 9. 9 to 11. 9 to 11:30. Pwede na. Sa umaga rin naman, nagla-live din naman tayo. Siya sa gabi lang kasi. Tapos isang oras lang. Saan ba? Malolobat naman pala itong ano ko. Kaya ngayon, nakakabalik na po ulit ako mag-live. 70 pala dapat subscribers mo. Tapos,
pwede ka na mag-live nun. Actually nga sa akin, nangyari, may 200 na eh. Bago ako nakapag-live. Ano nangyari kaya doon? Naano ko po kalagad, Kuya Carlito eh. Inano ko kagad siya, taga Bangladesh. Pumapasok yan sa vlogger din na taga Baguio kay Kuya Ben. Hindi pinapansin ni Kuya Ben. Kung mahirap kasi sa mga yan, mamaya-maya demanding sila. Give me jacket. Mga ganon, mga ganon style. Tapos, ano ba, may sinasabi, may mga ano pa yung mga yan eh. Support may ganon, support may ma'am, demanding po mga ganyan. Marami po silang gustong mga karamihan po, hindi pa marunong mag-English. Mag-English. Kaya tinanggal ko na yun. Sana wala nang bagyong sumunod dito kay Hana. Sobra na dalawa na magkasunod, tama na muna. Pahinga muna tayo sa bagyo. Pero nakita niyo po yung bagyo sa Florida, grabe. Grabe po yung nangyari sa Florida, devastated talaga. Napakalakas na bagyo yun. Talagang winasiwas. First time daw nila naka-experience ng ganun. Kalakas na bagyo in 100 years. Actually, yung Florida po talaga, tinatamaan talaga ng bagyo yan. Kasi tabing dagat, Pacific, sana sila Atlantic. Yan ang ano dyan. Yan namumuo mga bagyo eh. Pero ito daw, matindi daw talaga. Sandali lang, dumaan lang. Tapos, nasiwas lang sila. Magdasal din natin yung mga kababayan natin sa Florida. Marami rin Pilipino sa Florida eh. Maganda sa Florida kung sa maganda talaga. Kasi isa yon sa mga states na mababang cost of living. Kasi alam ko, wala silang tax eh. Maano ang tax nila, wala. Saka peaceful naman. Unlike sa mga New York, magulo dyan. Chicago, Los Angeles, diba? Yun yung mga delikadong mga syudad. Magulong ano dyan. Crime rate sa New York, napakalaki. Kaya nga yung pinsan ko dyan, all these years nasa New York.
lumipat sila sa South Carolina. Siguro na ano na rin yun. Naburyo na rin. Nasa Myrtle Beach sila ngayon. Ngayon naman, tinamaan naman sila ng bagyo doon. Sinundan naman sila ni bagyo. Sa ano, pag-running kasi sa Florida, pumunta na ng Georgia, saka Carolinas yung bagyo. Sa Amerika, nagkakaproblema rin sila ngayon. Kasi pare, yun na talagang nabudol-budol sila. Marami nang galit doon sa presidente nila. Kasi kahit anong isipin natin, doon nanggagaling ang gulo yung mga Latino, masyado silang maluwag, yung mga Meksikano. Makukulit yung mga yan. Makukulit yung mga illegal na kaya mga Meksikanong illegal. Gusto nga ni President Donald Trump noon, pagawa ng wall. May issue ang Amerika yung sa immigration, masyado silang maluwag. Masyado silang maluwag. Actually, maluwag talaga. Gun control. Kahit sino, pwede kang kahit sino yata, pwede bumili ng baril sa Amerika eh. Legal lang marijuana. Diba? Sa ibang states yata, ewan ko lang, sa buong Amerika ba yun? Hindi ko alam kung buong state na buong Amerika bang kahit sino pwedeng bumili ng baril. Marijuana. Legal sa kanila eh. Yung nga daw kalakam sa tig eh. Kapitbahay niya mismo dati eh. Buti nga wala na daw dun. Amoy na amoy daw niya. Amoy na amoy daw niya. Diba? Tapos, abortion yun. Problema rin sa Amerika. Abortion. Grabe. Dami nagpapa-abort. Kaya maraming nabudol-budol doon sa presidente nila ngayon. Yung Democratic. Si Biden. Mahinang leader. Tingnan mo, pati sa Ukraine, di ba? Kinakatay na yung mga Ukrainian doon. Di man lang tumulong. Ayaw niyang makialam. Ayaw niyang... Si President Trump yun, kagad. Padala na yun, di ba? Padala na ng mga US forces sa Ukraine. Kasi kinakatay na sila ng mga Russian hanggang ngayon. Hanggang ngayon nga, tingnan mo, ginagawa ng Russia. May sayad din yung presidente ng Russia, si Putin. Pareho sila nung presidente ng North Korea. Pare-parehas sila, pati presidente ng China. Diba? Tama-tama, mag-aalay silang tatlo. Russia, North Korea, saka China. Sira ulo mga leader eh. Mga wangbu. Yan ang mga wangbu na leader. Yan ang mga mad killer. Hindi si Tatay Digong. Pinalabas niya si Tatay Digong ang mad killer. Grabe. Pinadala niya sa ICC. Diba? Ayun. Kaya yung mga tita ko sa Amerika, totoo ba yun? Diyan sa Pilipinas, pinapatay na nandun mga tao dyan. Tinabi talaga nun, yung mga tita ko sa Amerika. Yung kasi nakakarinig sa kanilang balita eh. Gago to si Trillanes sa kasi Ontiveros eh. Sila nagpaano nun eh. Mad killer si Duterte, si Presidente Duterte. Nagkakapatayan na rito sa Pilipinas. Wala nang human rights dito sa Pilipinas. Kahit sino, parang kapatay na lang. Diba? Hindi, tita. Sabi ko, mga pinapatay na yun. Talaga naman mga kriminal yun. Talagang mga addict na yun. Talagang lumalaban na sila sa batas. Mali yung ICC na yan. Dapat ang ICC, hindi nakikialam. Diba? Pinag-aralan sana nila yung kaso na inanon sa kanila. Gago rin ito si Trillanes saka si Ontivirus eh. Kala mo naman sinong matitino, di ba? May kaso ka rin. Ontivirus sa GSIS, di ba? 18 million. May kaso yan sa GSIS. Eh. Nagmamalinis lang yung babae niyan. Kala mo sinong Santa Santita rin eh. Ang kawawa, yung pumalik sa kanya. Siyang hinahiring, yung matanda. Kinamatayan na niya. Dating sundalo, dating bata ni President Makoy, President Marcos, kinamatayan na ng matanda, di ba? Hindi niya kaso yun. Kaso ni Ontivirus yun. Pero siya nadiin. Only the Philippines talaga, no?
Tapos may presidente pa tayo ngayon. Wala naman tayong ano kay President Bongbong. Yun lang talaga. Dapat tapangan na niya. Huwag na masyadong demokrasya. Dapat talaga kailangan kamay na bakal na talaga. Kamay na bakal na talaga. Yung mga anti-cyber law, dapat yan na yan. Yung mga pumapati ko sa'yo na sobra-sobra na. Pati si First Lady, kung bastusin, ganun-ganun na lang. Diba? Yan, si Majolica. Yan, si Lady Bubuyog. Laki ng galit kay First Lady. Bakit kaya? Inggit siguro kasi maganda si First Lady. Siya, mukha siyang matod. Mukha siyang Amazona, pang wrestling. Diba? Kapal na mukha ng babaeng yun. Umuwi ka rito sa Pilipinas, harapin mo yung si First Lady. Huwag ka magtago dyan sa Hollywood. Ganun lang yun. Ganun ka rin, bayot ba? Itong lumabas ka dyan sa lungga mo, sumama ka dyan sa nagrarally-rally sa kalsada, o di tapos, maniniwala pa kami sa'yo. Sumama ka dyan kay Renato Reyes, di ba? Wala mangyayari sa Pilipinas talaga. Tama yung sabi ni Old School Pinoy, 1987 Constitution talaga niya, pumapatay sa atin. Dapat baguhin yung Constitution na yan. Core Constitution yan. Diba? Kumbaga, minadaling Constitution. Naupo lang si Cory, saka pinagpalit ng Constitution. Diba? Core Constitution yan. Pabor yan sa mga oligarko. Pabor yan sa mga mayayaman. Diba? Pero tayong ordinaryong tao, wala. Ganda-ganda na ng Constitution natin. No? Panahon ni Makoy, binago nila. Lahat ng Constitution nun. Lahat ng presidente, hindi pinakailaman yung Constitution. Tapos ito lang, nag-people power lang. Pati Constitution, pinalitan na. Gago talaga. Maraming kasalanan talagang pamilya Aquino dito sa bansa. Sila maraming maipaliwanag dapat. Mga ginawa nilang kalokohan dito sa bansa natin. Oh, gandang gabi po. Gandang gabi, Kalsat. At least nakapasok ko sa live ko. Hard hitting, di ba? Sorry. Dali lang, sir, jakitan kita. Oh, at least nakita mo tong channel ko. Wait lang, ha. Hindi, actually talaga dapat. Dati talaga alas 8 ako nagla-live. Alas 8 talaga. May sabi ko, si Kapsat Aaron, nanonood din naman ako sa kanya. Pagbigyan natin. 8 to 9, di ba? Live mo. Ako naman, live. Nagla-live na ako. Hanggang maya-maya na to. Hanggang siguro, ano oras ba? Hanggang 11 siguro tayo. 11:30. Out na rin natin. Diba? Wait lang. Tingnan natin itong chat. Yung natin. Yan, may jacket ka na, Kapsat. Buti nga, sila Kapsat dati di umaga sila nagla-live. Hindi nagla-live sila. Hindi nagaganito pala si Kapsat dati di. Nag-ano lang siya. Ano lang siya sa Manila Bay. Concentrate ni Kapsat Manila Bay. Diba? Yan, yung mga smuggler na yan. Yung mga hoarder na yan, dapat sila talagang sisihin. Bakit nagkukulang tayo ng bigas? Saka dapat talaga ibalik talagang firing squad ang death penalty. Dapat talaga isama yung mga yan. Mga corrupt na official, mga scalawag na police. Yan, dapat talaga. Saka hindi na yung kung sakali lang, kung sakaling balik yung death penalty, hindi na ubra yung gano'n. Yung Silya Electrica, firing squad dapat ibalik. Ako, pabor ako nun. Firing squad. Media coverage. Para makikita sa buong mundo. Ano natin dito sa bansa. May nangyayari dito sa bansa natin. Salamat kami sa Salamat.
din kita. Isa ka sa mga idol ko. Hard hitting, basta hard hitting. Saka tagapag ano ni Inday Sara. Lalo ngayon. Marami ngayon. Naturingang BBM vlogger. Pero galit sila kay Inday Sara. Di ba? Ano bang Team Unity nga tayo eh, di ba? Gusto sila wasakin ng Unity. Di ba? Takot lang sila kasi pag nakabalik talaga si Inday Sara, wala na, kamemi na talaga sila. Babalik talagang kamay, magkakaiba talaga sitwasyon. Kamay na bakal na talaga. Kung anong kinabait ni Apo BBM, yun ang kabaligtaran kay Inday Sara. Patay na kay lahat, mga komunista, kayong mga dilawan, piglawan, di ba? Wala na granted na talaga. 2028, Inday Sara na talaga yan. Wala na kayong pwedeng yan. Gusto nyo, lumipat kay Isko. Diba? Lumipat kay Lenny. Diba sinabi nyo rin naman, kahit sino, wag lang si Inday Sara. Yung mga ibang BBM vlogger dyan na galit kay Inday Sara. Bahala kayo sa buhay nyo. Baka lumalabas para na rin kayo sa Labayot Bay. Lumalabas para na rin kayo sa Maharlika eh. Diba? Pag nagkawatak ng pamilya ang unity, wala na. Watak-watak na talaga tayo. Diba? Ano bang maling ginawa ni Tatay Digong? Yun na nagsagutin nyo eh. Isipin nyo na lang na itawid tayo ni Tatay Digong sa pandemya. Diba? Yung COVID. Kung ibang presidente siguro, ewan ko na anong nangyari dito sa Pilipinas. Isipin nyo na lang kung si Lenny presidente. Nagawa kaya niya yung ginawa ni Tatay Digong. Natawid niya tayo sa sa COVID-19 na yan. Nakatawid tayo, di ba? Yun lang, talagang marami rin namatay. Talagang talaga eh. Talagang worldwide naman talaga yan. Pero ang importante, naitawid tayo ni Tatay Digong. Meron siyang mga measures na ginawa para maano yung COVID na yan. Yung mga lockdown na yan, tama rin yan. Siguro kung naging maluwag tayo, wala tayong lockdown, ubos na malamang. Marami na naubos dito sa Pilipinas. Diba? Yan, Dolomite. Project niya yun. Diba? Project niya yan. Tapos nung una, inaangkin na naman yan. Inaangkin na naman ni Isko, di ba? Talagang credit grabber yan. Sige Isko, huwag din kayo magtitiwala dyan. Kaya yan bumalik sa Itbulaga. May plano na naman sa 2025 yan. Mag-aartista, magsesenador yan. Tapos leading to senador. Tapos tatakyetin na naman siya tumakbo presidente sa 2028. Diba? Ingat kayo dyan. Si Lenny, tahimik lang yan. Baka tumakbo senadora din yan. Magulo ang dito sa Pilipinas, pero puti matatag tong presidente natin sa katong vice president natin. Nakikita naman natin talaga nagtrabaho yung dalawa eh. Ito lang mga hinayupak na to. Wala. Ito lang naman ang mapapagulo to, mga basher, to mga komunista, to mga makabayan lang. Diba? Maraming dapat baguhin sa gobyerno to. Dapat talaga kamay na bakal lang. Tanggalin nyo na si Katapang din sa BDP. Wala, baka yan pa nga magpapahamak sa'yo, presidente, yung mga dilawan din sa gobyerno. Si Abalos, dilawan yan eh. Yan, si Remulla, di rin natin alam kanino loyalty niya. Diba? Yung anak nga niya eh, diba? Yung anak nga niyang drug lord eh. Ano nangyari na sa kaso nun? Nahulian ng marijuana yata, diba? Pinag-iinitan niya si General Bantag. Ano bang ginawa ni General Bantag? Pinaganda nga niyang bilibid. Na dapat pumahimik ang bilibid. Nawala ang mga privileges yan ng mga high profile na inmates. Mga kumul, pinagtatanggal niya, di ba? Meron kasing trait ng Igorot na anis ang Igorot.
integrity, honest, humility, mga igorot. Yung Baguio na lang. Sa Baguio na lang, di ba? Anong lumalabas ngayon sa Baguio? Sila ngayon ng ano. Actually, ang Baguio sa mga igorot yan. Di ba? Ay lumalabas ngayon, sila ngayon ang nasa outside. Majority ngayon ng mga taga Baguio is from the lowland, mga dayo. Di ba? Sila ngayon ang mga sa Baguio. Pero actually, sa kanila ang Baguio. Yung mga igorot. Hardworking kasi mga igorot talaga. Tapos talagang mababait naman ng igorot. Huwag nyo lang talagang treat ng igorot. Huwag mo lang talagang gagalitin. Patayin ka talaga yan. Makakanyaw ka talaga yan. Kaya tinan nyo yung mga anak ni Lenny Robredo, di ba? May gumawa ng eksena sa palengke. Palengke ng Baguio. Kinuyog sila ng mga igorot doon. Mga igorot yun. Diba? Ano ba sabi ng mga igorot? Nananahimik kami rito. Ang gugulo kayo rito. Kakampanya ba naman sa palengke? Teritoryo ni Apo BBM ang Baguio. Hindi ko sila gago. Yung Crown Legacy doon, ang pinakamalaking, yung mga malaking hotel doon, yun ang headquarters ni Apo BBM doon. Crown Legacy Hotel. Irony nun, ang may-ari nun, Mr. Aquino. Aquino pa. Pero number 1 supporter ni Apo BBM. Ba't di nyo kasi gayahin si Mayor Magalon, di ba? Tapos ng eleksyon eh. Tinklawan siya, pero tapos na eh. Ang sinuportahan talaga niya si Lenny. Lenny sinuportahan ni Mayor Magalon. Dalawa kakalaban niya, dalawang BBM. Si Apo Dumogan, saka si Apo Bilog. Pero notorious kasi yung dalawang yun. Kung sila mayor, sila may hawak sa Baguio, wala. Puro basura, puro adik, traffic, di ba? Wala naman tayong kay Mayor Magalong talaga. Pinaganda naman na talagang Baguio. Bawal magyosi kahit saan lugar. Yung, di ba, simpleng pagtatapon ng basura. Maano ka talaga doon. Community service, pasipay. Yung pag-aano mo ng bulaklak. Siyempre, maingganyo ka doon sa Burham Park. Ang gaganda ng bulaklak doon. Sa Rose Garden. Pag hindi mo nabasa yung may mga signage doon, 3,000 pala, 3,000 pa lang, pag nagkamali ka ng bulaklak, 3,000 pa yun. May iba, matitigas ang ulo, mga taga Maynila siguro, hindi nila alam batas. Pupunta sa mga sari-sari store, bibili ng yosi na walang tindang yosi doon, sari-sari store. Sa mga convenience store, baka pupunta, 7-Eleven, meron. Pero sa mga sari-sari store, tingi-tingi na yosi, wala. Bawal kasi talaga. Kaya kami mga asthmatic kagaya ko. Kami sa Baguio talaga. Salamat, Kabsat. Okay lang ako, Kabsat, old school. Okay lang. Hi to bro, old school Pinoy. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Ano rin po yan, Kuya Carlito. Hard-hitting din yan. Baka rin yan. Baka BBM at Inday Sara. Gusto na kami mga naniniwala. Talagang dapat may unity pa rin. May mga kasi nagsasabi, watak ng unity, wala na. Paano? Winawatak-watak nyo. Pinanggugulo nyo. Pinagugulo nyo yung sitwasyon eh. Pinag-aaway nyo pamilya Duterte sa pamilya Marcos. Which is mali. Diba? Kahit sinong presidente, kung talaga may utang kayo na loob, talagang maano kay Tatay Digong. Diba? Naitawid niya tayo sa COVID. Diba? Ano niya ng maganda yung gobyernong niya, yung pamamalakad niya, okay naman. Build project na lang eh.
Diba? Yung mga pantalan, yung mga airport, yung ginawa ni Secretary Tugade, diba? Yung ano nga dapat mga sekretary tularan. Secretary Tugade, diba? Ilocano rin yun, tiga Cagayan. Oo. May masasabi mo kay Secretary Tugade? Maganda mga airport natin, mga pantalan, yung PITX na yan. Yan. Yan si Secretary Villar. May masasabi ba kay mali sa ginawa niya? May ghost project na ginawa? Nagpagawa ba siya ng tulay ng walang tubig, walang ilog? Yan naman dapat yung mga makabayan lang. Hindi panay tira kayo kay Tatay Digong, kay Apo Makoy, kay Apo BBM. Paano si Panot? Nung panahon ni Panot, nasaan kayo nun? Tahimik kayo. Panahon ni Panot. 18 million na flagpole sa Luneta. Tahimik kayo ron. Yung flagpole sa Luneta, ginastosan ng 18 million yun na. Yung kubetang dikit-dikit. Paano yun? Unisex pa yata yun kahit walang harang. Magbabawas ka, dikit-dikit kayo, maghawak kamay kayo, okay lang. Diba? Kaya siguro yung mga bading siguro, suki siguro ng mga CR na gano'n. Para may jijing na lalaki, bastusan na lang. Diba? Yung ghost project ni Abaya, substandard na mga bagon. Yung overpriced na mga bagon. Substandard naman. Yung dengbak siya ni Garin, diba? Daming pinahirap na bata, pinahamak na bata. Yung K-12, diba? Yung buwisit ng K-12 na yan. Di ba kayo nagtataka ngayon? 19 years old. 19 years old. Magse-second year college pa lang. Dapat yun, mga third year college na yun. Pag 19 years old ka. Pag yung wala pa yung K-12, wala pa yun. Dati, pag 19 years old ka, dapat mga third year college ka naman. Kung talagang masipag ka mag-aral, ha? Kasi ang target mo 16 years old, graduate ka high school. 17, first year ka high school, college. 18, second year. 19, third year college. Ayun, dahil sa hinayupak na K-12 na yun, 19 years old, second year college pa lang, first year college pa lang. Ayun, diba? Pahirap yun sa mga magulang. Diba? Yolanda Pass, nasaan yun? Diba? Nasaan nga yung Yolanda Pass? Kung ano-anong hinahanap yung ano kayo, ako BBM. Yung Yolanda Pass, di nyo naman nasagot. Saan napunta yun? Diba? Namatayan sila eh. Ninakawan nyo pa. Yung mga imported, pinalitan nyo ng sardinas na local. Diba? Pidap scam. More than 20 times na pumunta si Trillanes sa China. Emisary ni Panot. Inanon nyo pa yun? Wala talaga eh. Talagang pinag-iinitin nyo lang talaga kasi si Tatay Digong at si Apo BBM. Feeling nyo maganda yun. Magpiling nyo glory years nung panahon ng mga Aquino, which is mali. Lumakas nga ang impluwensya ng mga komunista ulit eh, nung sila Aquino. Pinakawalan niyo si Joma eh. Si Buscaino, si Father Corpus, si Corpus, yung dating military na PNP. Diba? Masyadong pating constitution, iniban nyo. 1987 constitution. Kaya tayo nagkakaleche-leche ngayon. Dahil sa 1987 constitution na yan, tama yan si Kamsat Old School Pinoy. Wala talaga mangyayari eh. Constitution ng oligarko yan eh. Pabor yan sa oligarko. Minadali. Nung umalis sila Apo Makoy, sinaksak yung Constitution na yun.
Masalamat na lang tayo ngayon. Si Ako Bongbong lumalaban sa China. Dapat lang talaga labanan. Ilaban natin yung mga ariing at dapat sa atin. All this year, binubuli na tayo ng China. Huwag na tayong pumayag. Kung ako nga presidente, deport ko na lahat yung mga inchik na yan. Deport na lahat. Bawal na. Bawal na sa Pilipinas ang inchik. Mabubuhay tayo na walang inchik. Diba? Sila na magdadala ng mga katarantaduhan dito. Pogo, yung mga sex slave, yung mga drugs. Sila nagpapasok dito ng drugs eh. Saka may likas talaga, may pagbastos talaga mga inchik sa kababoy. Di ba ang kinikwento ko sa inyo, pag nag-depict ka sa North Korea, border nilang China, tatawid sila ng China, di ba? Kaya bakit pati mga iba, pag once na nakalabas na sila ng North Korea, di pa rin sila safe. Di pa rin sila safe kasi dadaan sila ng China eh. Ang problema pala sa China, panahuli ka, ibabalik ka sa North Korea. Di ba? Ibabalik ka sa North Korea. Alay nila yan eh. Alay yung North Korea saka China. Bumalik ka sa North Korea, na nag-defect ka, dedo ka agad, patay ka agad. Kaya yung mga nagdi-defect, may ibang ruta yata sila dinadaanan. Hindi sila dumadaan sa China. Naglalakad sila ng malayo. Pero yun sana ang pinakamagandang kasi pag nakalagpas ka na ng North Korea, safe ka na dapat. Ay hindi pa pala, Japan, China. Pupunta sila either sa Tibet, Mongolia, yun tanggap ng Tibet saka Mongolia, mga North Korea. Tapos yan, all the way na, pupunta na sila sa South Korea. Okay na. Once na nakaabot sila sa Tibet saka Mongolia, safe na sila doon. Kumbaga, nabawasan sila ng tinik. Sa YouTube yun, mga tinan nyo, mga tumakas sa North Korea. Sabi niya. Ano kasi niya talaga, pastos talaga mga inchik na yan. Napapala niyo naman pati Bitag, di ba? Actually, mas gusto ko si Idol Ben kaysa kay Idol Rapi. Idol Rapi, puro sa ulang yan. Mas matapang tong isa, si Idol Ben. Pag tumakbo ng senador yan, mga iboboto ko rin yan. Yan naman kailangan natin. Senator si Ben Tulfo. Kailangan din natin yung mga ganyan. Hard hitting. Yan, si Idol Arnel Ignacio, gaganyan-ganyan lang yan, pero lumulusob yan sa mga agency. Lumulusob yan sa mga agency, yung niloloko ng mga employer. Yung mga illegal recruiter, pinupuntahan talaga niya. Ganyan lang si Idol sino ba ulit yan? Yung sana sa POEA na dating artista, Arnel Ignacio. Yan, nangyayari dito sa Pilipinas, di ba? Pasalamat na lang tayo. Si Apo BP Inday Sarang presidente natin. Di ba? Kaya alam na natin sa susunod, never again. Huwag na natin pabalikin yung mga dilawan na yan. Pati mga 2025 na eleksyon, mga senador, piliin na talaga natin. Huwag na tayong magpaloko, mga Caracas sila, Escudero, diba? Pimentel, Ontiveros, diba? Cayetano, diba? Hinayupak yung mga yan. Buti pa nga sila Senator Jinggoy, Senator Padilla, Senator Tolentino, Senator Rapi Tulfo, naghihiring-hiring sila, di ba? Nakita nyo, nag-ano talaga sila dun sa binulag ng mga gago yung mga employer nun. Yung binulag nila si Manang LB. Diba? Binulag nila, tapos tinanggal lahat ng ngipin, pinagbubugbog. 40 anyos na pala mahigit yun. Pero kung titignan mo, 70 years old na. Kasi nga, panibugbog yung katawan.
Gago talaga doon yung barangay captain. Nakipagkuntsaba din sa amo. Kasi safe na eh. Safe na si Manang LB. Doon na sa barangay eh, di ba? Gulat sila. Sinusundo na ng amo. Binigay naman ng kapitan. Pinabayaan naman ng kapitan. Binigay ulit doon sa amo. Binigay doon sa amo. Doon, doble gulpi na naman. Kaya nagkabulag. Dalawang mata, nabulag. Ngipin. Bungi-bungi. Si anong kasi yung ano dyan, si Senator Estrada kasi may panukala ng batas. Ata yun. Kasambahay law. Kasi meron na yan. Meron na namang katulong yung minaltrato rin ng amo niya. Ganyan din. Minartilyo yung kamay. Ito, maggrabe to. May manang LD, grabe to. Binulag. Pinagsasapak. Tanggal lahat yung ngipin. Kaya, naapektuhan yung pandinig. Kaya, dapat silya elektrika nga yung mga ganyang amo din. Dapat death penalty rin yan. Yung mga among ganyan, dapat death penalty rin. Maraming naahina yung mga tao sana naging presidente din ng Pilipinas. Matino sana ng Pilipinas kung andyan sila Mayor Lim sana naging presidente ng Pilipinas. Yun. Pwedeng ng Pilipinas si Mayor Lim, disiplinarya niya. Talagang titino talaga Pilipinas. Si Senadora Miriam Defensor Santiago, di ba? Mga okay yun. Sabi nga ni Senator Miriam, wala namang kayo napatunayang kaso sa pamilya Marcos, di ba? Yan ang nagustuhan ko sa kanya kay Senator Miriam. Wala naman talaga eh. Nasa lahat yung kaso na eh. Nasaan yung mga ninakaw? Nasaan nga lahat yung mga ninakaw? Wala naman kayo napatunayan. Acquitted nga lahat eh. Yun na kasi panlaban niya eh. Puro pagnanakaw. Pati isko di nagnakaw. Hanggang ngayon nga, yung 18 million, di niya masagot eh. Yung 18 million sa Manila Zoo, kapal ng mukha. O siguro hindi na ako lalabas. Hindi na ako mag-aartista ulit eh. Ganyan naman dito sa Pilipinas. Eh. Nagkakaanuhan na lang yung mga kaso mo, nababaon na lang. Yung kaso na sa 44, nabaon na lang yun. Dapat may managot doon. Minasakir yung mga sa 44. Yan. Binigyan niya pa ng posisyon yung head ng EFP nun. Si Katapang, binigyan niya pa ng posisyon. Berdugo ng sa 44 yun. Pati si Marrojas, tatahimik na ngayon. Pero may kaso rin dapat. Dapat nakakulong yung mga yan. Wala na isa, rest in peace na yun eh. Rest in peace na yun, yung isa. Kinamatayan niya ng mga kalokohan niya dito sa Pilipinas. Yan, sila Ramos, yan si Ninoy Aquino, Cory Aquino, yan si Panog. Kinamatayan na nila mga kalokohan nila dito sa Pilipinas. Sa Filipino people, kalokohan na nila. Kasalanan niya sa Filipino people. Yung nag-EDSA sila. Buhay pa yung dalawang hinayupak mo. Diyan pa si Gringo, diyan pa si Indrile. Si Indrile naman, nagmamalinis. Isa ka rin gago, may oportunista kang matanda ka, isa ka rin. Kahit anong pagmamalinis mo ngayon, ginawa mo na eh. Sumama ka dun sa prosesong patalisikin si Apo eh. Huwag kang magmalinis ngayon eh. Tarantado ka rin matanda ka. Matanda kang wala kang pinagtatandaan. Pwede ka naman di sumama eh. Di nagtago ka, sumama ka lang kala General Bear. Eh, sila General Dumpit na, nagtago sila. Sila General Tadjar, tank commander ni Apo Pangoy. Si General Dumpit naman, galing norte yun. Hanggang ngayon, buhay pa siya. Nasa La Union. In-interview sa Bombo Radio eh. Buhay na buhay pa yung matanda. Siguro mga 80 na rin yun. Ilan nun? Mga 80 plus na rin. Going to 90 na rin yun. Matanda na si General Dumpit eh. Makikita mo talaga yung Caracas. Doon pa rin. Katano pa rin. Pit na pit pa rin. Pa rin. Talaga
halata mo talagang batikan na general ng panahon ni Apo Makoy. Siya na lang ang buhay. Siya na lang ang buhay na general ng panahon ni Apo Makoy. Si Senator Lacson na naman, di naman umabot sa general yan. Panahon ni Apo Makoy. Colonel lang yata yan. Pero in fairness naman kay Senator Lacson, naging loyal din siya kay Apo Makoy. MISG yan eh. Sumama kay Colonel Abadilla yan eh. Colonel Abadilla. Hindi siya sumama, hindi siya sumama kalaunasan. Oras na ba? 10 minutes pa. 10 minutes pa bago tayo mag-out. Buti nakapasok si Idol Old School Pinoy. Idol ko talaga yan. Boss Aaron Peña. Salamat Kabsat Aaron ha. Ayun, pasalamat na tayo. Kuya Carlito, 10 minutes nila. Mag-out na rin tayo 11:30. Salamat, mga naka-ano rin tayo. Almost. Pero sa tayo start ka na. 9. Start tayo yata kanina, 9. Salamat po Kuya Carlito. Pagpasok sa akin live. Yeah, bukas ulit. Si Boss, si Kabsat Aaron Peña, salamat din. Bulsoy Irish, salamat. Pagpasok aking live. Kuya Carlito, si Kabsat Aaron Peña, Bulsoy Irish, Kabsat Rex, salamat Kabsat Rex. Yes, si Kuya Ka-Hangout, subilip siya kanina. Salamat din Kuya Ka-Hangout ha. Bukas sa umaga ulit, mag-live tayo. Live lang ng live. Yung mga naka-silent dyan, Bunsoy Yenyen, Bunsoy Irish, ay Bunsoy JL, alam po, nandiyan lang kayo. Mga busy rin kayo. Ingat lang mga Bunsoy, ha? Ingat ka rin dyan, Bunsoy Yenyen, sa stage. Yung mga pumasok. Yan, si Boss Rod, salamat din, Boss Rod. Unang-unang pumasok kanina si Bunsoy. Yan. Bukas ulit, live magin tayo. Mga siguro alas 10. Alas 10 ng umaga bukas, live tayo. Sakto yung time nating 11 o'clock to. Mahingin na rin tayo, Kuya Carlito, no? 11:30 na rin. Sa linggo yata kasi may lakad ka. Samahan nyo rin, baka mag-live doon. Pagpaiwan ako doon sa Makati. Punta daw kami sa Makati. Maganda yung mag-live sa Ayala Park. Yung pinupunta ni Kuya Sherbal, maganda mag-live doon eh. May Ayala Park doon eh. Yung mapunong lugar. Sige, pinupunta ni Kuya Sherbal. Kaya baka diretso na tayo sa ano. Bahala na. Basta sa linggo, gagala. Kikita daw kami ng mga may lakad daw kami sa linggo pero matapos nun hindi pala na ako sa kanila.
sakto lang na natin 11:30 to, Kuya Carlito. Para natin matulog. I-minutes na lang, out na rin natin. May kilag-kilag. Four minutes na lang. Sayang, di ata abot ng ano. 1 like ah. 1 like na lang para 10 likes na. Hindi umabot ng 10 likes ah. Lapit na rin. Muna natin sa time. Ano na, 2 minutes. Ano pa to? 2 minutes 25. 5 minutes pa. Okay. Minutes na lang itong kabilaan. Para umabot ng ano 2 minutes 30.
Saktuin po natin, may timer po kasi dito, kaya dito eh. 2 minutes 26 na eh. Para sakto yung live ko, 2 minutes 30. Ang minuto na lang yun. Lapit na. Salamat sa lahat mo pumasok sa akin live ngayong gabi. Lapit na. Two minutes na lang bago natin yun out. Gata po tayo. Saktuin na natin ng 2 minutes. May 2 minutes pa bago mag 2 minutes 30. Salamat po sa lahat na pumasok sa akin live ngayong gabi. Nakadalawang kilating oras na naman tayo. Bukas na naman ang umaga. Biglang nagkalma na yun. Bigla nagkalma na yung panahon. Kalmado na yung panahon. Ilang araw binabayo rito ng ulan. Ang ano, ito mahimik na siya. Tahimik na kami rito. Wala nang ulan. One minute na lang. Tayo na natin to. Lapit na. Salamat po sa lahat ng mga pumasok sa akin ngayong gabi. Babay na po, bukas na po ulit ng umaga. Magla-live ulit tayo bukas ng umaga. Sa mga silent viewers dyan, salamat din sa inyo lahat. Bye-bye. Ingat at God bless. Bukas ulit. Good night sa inyo lahat. Kapag mga bonsai. Tomorrow again. Bye-bye.